Good day mga kaspero. Meron tayong package at i-unbox natin. So, tingnan natin kung ano tong bagong padala. Charan! Walang nakalagay eh. Basta dineliver lang. So, try natin buksan kung anong laman. Wow, bigat ah. Ayun, may tatak. Ang brand ay Security ING, Explore the Unknown. Ayan, professional flashlight for diving. Ayan siya mga kaspero. So, galing ito sa Shanghai Street, Hong Kong. Ayan. So, meron silang nakalagay na website, ayan, www.securitying.com. Tapos yung email, info@securitying.com. Ayan. So, open na natin to mga kaspero. Magagamit yung ganitong flashlight. Kasi, bagong brand. Maraming mga flashlight na dumating at nagamit natin. Pero ito, hindi pa. So, malalaman natin kung ano yung performance nito mga kaspero. Ayan. So, ito. Meron na rin siyang foam para sa bagsak. Ayun. May tatlong orange siya mga kaspero. Ayan. Reserva. Tapos yung lanyard. Ito. Tali niya mga kaspero. Of course, yung pinaka diving flashlight. So, open natin. Ayan. Security ING talaga siya mga kaspero. Ayan. So, one eternity later. mga kaspero, ito na yung mga specs or parameters ng flashlight na to. So, yung switch na to is rotation lang. So, pag hinigpitan mo siya, iilaw na siya. So, wala siyang turbo o middle, low o strobe, ganun, wala siya. Yung ilaw na ito, isa lang, isang high. So, yung output nito is 1050 lumens mga kaspero. Tapos yung runtime is 8 hours. So, napakatagal pala nito malobat mga kaspero. Tuloy-tuloy yan, runtime. 8 hours, grabe. So, yung beam distance o yung layo is mabot siya ng 320 meters. Ayan. Ayan. 320 meters yung abot niya. So, yung intensity is 25,000 CD. Ayan. Tapos, yung impact resistance niya mga kaspero is 1.5 meters. So, kahit mahulog siya ng 1.5 meters, okay lang. Goods pa rin siya. Siyempre, waterproof, IP68 underwater, 200 meters ito mga kaspero yung abot niya. So, yung working voltage is 4.5 volts. Ayan mga kaspero. Tapos yung dimension niya, 46 mm head diameter. So, ito mga kaspero. Ayan. 46 mm times 34 mm body diameter. Ito. Yung body diameter niya. And then, times 35, yung tail diameter. Ayan. Ayan. So, yung haba is times 210 millimeters yung haba nito mga kaspero. Ayan. Yung galing dito at saka dito, ayan, 210 millimeters. Ayan. So, yung net weight nito, yung bigat mga kaspero, walang battery, is, may yung excluded na yung battery nito mga kaspero is 285 grams. Ayan. O 260 grams. Ayan. So, yung kasamang accessories nito is yung lanyard lang mga kaspero. Ayan.
At saka mga kaspero, bago tayo mag-dive, halimbawa gamit natin itong flashlight na to. So make sure natin na naka-tight yung switch niya. So sa taas pa lang tayo, kailangan higpitan na kagad natin. Ayan. Ayan, para hindi siya pasukin ng tubig. So yung o-ring nito dito, ayan, pakita ko sa inyo mga kaspero. I-open natin. Yan. Tatlo yan mga kaspero. Kaya abot talaga siya ng 200 meters. Tapos yung kapal ng salamin, ayan, kung nakikita niya yan mga kaspero, 5mm yung kapal niyan. Kaya napakahirap mabasag kahit malalim yung sisid mga kaspero. Ayan. So meron akong extra battery, nilagyan ko na rin. Okay. Liwanag. Lakas ito mga kaspero. Okay, turn on the lights. Oh. Lakas. Ang lakas ng mga kaspero. Okay. Ayos. Sulit. Thank you nga pala kay Summer from China sa nag-invite sa amin para ma-test and review itong flashlight. So once again, thank you ma'am. Sir, ayan, hindi po namin kayo kilala pero salamat at sana mag-enjoy po kayo sa gagawin nating review nitong flashlight.